Himalang nakaligtas sa brutal na pananaksak ang 29-anyos na dental assistant na itatago na lang natin sa alias na Barbie. Mahigit sa 10 saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng biktima mula sa suspect na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikilala ng mga otoridad. Ilang araw ding naratay sa ospital ang biktima na nagtamo ng mga saksak sa leeg, sa batok at sa kanyang tagiliran. Aniya maging siya ay hindi makapaniwala na makakaligtas pa sa insidente matapos makita ang sariling dugo na naglalawa sa paligid ng klinik. Sa eksklusibong panayam ng SBC News sa biktima, idinetalye nito ang mga nangyari noong 26 ng Agosto sa loob ng pinapasukan nitong dental clinic sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Tapos pabalik na dapat ako dun sa kung saan yung table. Kaso bigla niya na akong hinablot. Tapos ibinalibag sa upuan. Tapos sinakal na. Ayun, sinakal niya ako. Hanggang sinasakal niya ako, parang ganyan-ganyan ako, pero wala. Tapos hanggang sa bumitaw yung isang kamay niya. So, dalawa, di ba? So, isa na lang bumitaw. So, dun parang hindi ko alam kung saan niya kinuha, sa bulsa or ewan. Tapos inumpisahan na dito ko yung laksa. Tapos, pagkasok ko niya sa akin, lumaban ako. Tapos, ginanon niya yung ulo ko. Tapos tinry niya, meron sugat dito, nawala na lang dito. Tapos parang ginan-ganan niya. So, since ayoko maano yung mukha ko, yung mukha na lang ako, so tinira niya yung mga bata ko. Then, habang pupiglas ako, parang napaside ako, so natira niya to. Sobrang dami ng dugong. Pero nag-try ako sumigaw, pero wala. Nagmakaawa pa ako sa kanya, pero wala. Yung parang sabi ko lang maawa po kayo, pero hindi. Tapos after nun, madami ang dugong lumabas. Tapos naano niya, siguro nahirapan ako huminga. Since, ang alam ko talaga, kasi hindi ko naman madi-describe talaga ng buong mukha, na kung sana may CCTV, nakita dapat siya. So, mas mabilis. Pero since walang CCTV, sana magkakaroon ng CCTV na rin sa bawat para masigurado yung safety ng mga tao. Ramdam kay Barbie ang takot at ang trauma habang ikinikwento ang malagim na sinapit sa kamay ng suspect na aniya ay tila lango sa ipinagbabawal na gamot. Sana sumuko siya, pero parang di ko alam kung nakatira siya or something, kasi wala man lang hold up to. Wala eh. Kung sasabihin niya naman yun, alam niyang wala akong laban, ang liit-liit ko. Bigay ko na lang, di ba? Pero yun unang ginawa eh. Hirap ding magsalita ang biktima dahil nakagat umano nito ang sariling dila ng tangkaing sumigaw habang inuumpog ng sospek ang kanyang ulo. Kwento pa ni Barbie, hindi umuna niyo inakalang masamang tao pala ang pinatuloy niya noong hapon ng Sabado habang mag-isa siya sa klinik at dapat sana'y magliligpit na lamang ng mga gamit. Nagpanggap umanong customer ang suspect at nang makatiempo, agad nitong kinabig sa baywang ang biktima, binalibag at saka inundayan ng mga saksak. Samantala, sa paunang investigasyong nakalap ng SBC News mula sa OCPO Station 3, lumalabas na papasok sana ng klinik ang saksing si Jinky upang bisitahin ang kaibigang si Barbie nang makita niya ang dugo ang katawan nito na dahang-dahang lumalabas ng pintuan. Agad na tumawag ng tulong ang saksi at naisugod kaagad ang mga tauhan ng SBMA LED sa ospital ang biktima. Tinitigdan na ngayon ng mga otoridad ang anggulong pagnanakaw dahil umano sa ilang gamit na nawawala kabilang na ang cellphone at ang wallet ng biktima. Samantala, kamakailan lang ay natagpuan naman sa Barangay Gordon Heights ang wallet ni Barbie, subalit wala na roon ang kanyang ATM card. Sa ngayon ay blanco pa rin ang mga otoridad sa motibo at pagkakakilala ng sospek. Ang tanging pinangahawakan ngayon ay ang salaysay ng saksi na namataon umano ang isang lalaking nakasuot ng green na t-shirt at itim na pantalon na huling lumabas sa naturang klinika noong mga panahong iyon. Sinisisi naman ng ilang mga saksi ang kawalan ng CCTV sa establishmento at sa paligid nito. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang follow-up investigation ng Olongapo City Police at ng Law Enforcement Department ng SBMA. Nagpapasalamat naman si Barbie sa aniya ay maituturing niyang ikalawang buhay at umaasa rin siya na susuko na ang sospek at pananagutan ang ginawa nito. Ito si Lolito Ramadago, nagbabalita para sa SBC News.